So, nameron karon din guys sa Kawasaki Grid sa may Apugon crossing opening sa branch na po sa Kawasaki Grid. So, makita niyo guys na mga big bike dire. So, unya ako lang i-explain niya ang specs sa mga motorcycle. So, makita niyo karon Kawasaki Grid mga big bike. So, tara. Dire. Kawasaki. Kawasaki. So, namin dire karon, no? Kawasaki. So, dalam mga big bike dire karon nga stay na mo specs. May mga bugat. So, explain na lang mo niya ang mga specs sa motorcycle dire.
Ay, mag-apil na ba? Raffle na. Sa nakaroon rin guys ang Versys 650 abot siya o 450,000 no? COD lang siya. Then in-house financing no? Maka down payment po anig 135,000 and i-convert yun sa 24 months abot siya o 17,078 o sa 3 years po i-convert nyo siya abot siya o 15,525. So kita niyo guys Versys Versys 650. So tara With rice. ang moto nabay pinit rin no. So Kawasaki no 650. Wala na nadiri karon. Karon dili na punta sa next Vulcan 650. No, Vulcan 650. Yung abot daw COD 450,000. So maka-down ka aning 124,500 within 24 months. Sakay 15,749. Abot sa 3 years. Abot 15,380. So wala to. So, ang Vulcan Kawasaki 650. Nakapit ulit. So muna siya guys, Vulcan 650. Guys, kayo na panahon. Shout out tayo kang dyan dyan. Wash up. So, Dre, Ninja 1000 next is traffic rating 655,000 and financing nakitong payment 196,500 within 24 months makuha nyo ito bayad sa 84,807 o convert mo siya 3 years kasi 82,598. So Ninja 1,000 Ridiculous. So nara guys, guys, Ninja 1000cc. So opening naman good. So grand opening kon. So mara to guys, makabisita mo diri sa Kawasaki Creed no. Diri sa may crossing ako kon. So kada lang and shout out sa mga kabanan ko diri. Tara na. Tara may bring home. So Kawasaki Creed, yun lang.